Simulan ang ating araw sa pagninilay ng salita ng Diyos upang maging gabay sa ating pamumuhay dito sa Daylight Devotion. Magandang umaga mga kapatid. Ito ang Daylight Devotion na sumasayang papawid sa Light TV Radio at napakikinggan din sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at DCGB 1458 Radio Calabarzon. Kasabay rin tayong napapanood sa ating pong Facebook Live sa Light TV God's Channel of Blessings Facebook page. Ako po, si Pastor John Oliva ng Jesus Lord Church, Perez Maykawayan. Muli po, magandang maga po sa oras nito. Kaya po, ang ating pong pinakatima sa umaga pong ito ay makikita natin sa Book of Matthew 24, beginning verse 15. Isang verse lang po ito, babasahin ko. Sabi po dito, "So when you see standing the holy place, that abomination that causes desolation, spoken of through the prophet Daniel," sabi rin, "let the reader understand." Praise God. Sumandali tayo himukot, manalangin. Pinupuri po namin kahit dakilang Diyos sa umaga pong ito. Bayan mo na kayo po ang patuloy na kumilos, gumalaw sa bawat makapapanood at makapakikinig nito. Patuloy Lord God na mapagpala ang kanilang puso. Ito Diyos ang aking dalangin, maging ako. Kaya mo God, gamitin mo lang akong alulod ng iyong biyaya. Malinis ang sisidan sa pangalan ni Jesus. Amen. So ito po ay nagpapaunawa lang po sa atin bilang mga mananampalataya ng Panginoon, bilang mga tagasunod ni Kristo or followers of Christ or believers of Christ or disciples of Christ. At ngayon, hindi lang po disciple, higit sa lahat, we are all servants of Christ. Ito po ay pinamagatan ko po itong understand the present situation. Ito po. Kaya sabi rito, let the reader understand. So mahalaga po na maunawa natin ang ating kalagayan sa panahon natin ngayon, sapagat alam natin na nung nakaraang taon, nakaranas tayo ng iba't ibang uri ng chaos, iba't ibang uri ng destruction sa pananampalataya, maging sa buhay na ito, sa literal nating buhay. Pero hayaan natin na hingin natin sa Panginoon sa kanyang salita ay magbigay siya ng mga ilang puntos po para maunawa natin, para manatili sa atin ang pangunawa sa ating present situation ng ating buhay. Tingnan po natin, bilang mga tunay na lingkod ng Panginoon, ay maliwanag ang sabi po rito, ulitin ko lamang po, gusto ng Panginoon na mabuhay tayo na mayroong pakialam, mayroong pangunawa para maunawa natin ang bawat nangyayari sa ating paligid. So, para manatili po tayong mayroong pangunawa, po, punta na po tayo doon sa sinasabi nating unang puntos. Ang sabi po rito, para makita natin, stay to your calling and watch. No po, hindi natin kayang unawain ang kasalukuyang panahon kung di tayo mananatili sa pagkatawag sa atin ng Diyos. No po, paano ka tinawag ng Diyos? At hanggang ngayon ba, ikaw pa rin ay nananatili sa pagkatawag ng Diyos? Lalo tayo mayroong pagkakataon na makilala natin ang Panginoon kung paano tayo tinawag ng Diyos sa iba't ibang pamamaraan. No po, sabi rito, stay to your calling and watch. Hindi natin mauunawaan kung di tayo mananatili sa kanyang magandang layunin. No po. Kaya ang sabi po rito sa 2 Timothy chapter 1 verse 9, God is the one who saved and called us with a holy calling. This wasn't based on what we have done, but it was based on His own purpose and grace that He gave us in Christ Jesus before time began. No po, tinawag tayo ng Diyos sapagkat may layunin siya. At sabi po rito, hindi dahil sa atin na mayroon tayong mga bagay na magandang katangian. Tinawag tayo ng Diyos sapagkat gusto ng Panginoon iparana sa atin ang magandang layunin sa ating mga buhay. No po, alam natin ang ating pinagdadaan ng panahon ngayon. No po, kung wala tayong tunay na pagkakilala sa Diyos at di natin binibigyan ng halaga ang may likha ng ating buhay, ang siyang may akda ng ating buhay at siyang nagkakaloob ng lahat ng bagay, mawiwindang po tayo bilang Kristiyano. So bilang mga mananampalataya ng Panginoon,
maunawaan sana po natin na manatili tayo sa pagkatawag sa atin ng Diyos at magbantay. Sabi nga ng Matthew 16, kung babasahin natin, Jesus said in Matthew 16, you need to watch or discern the signs of time. No po. Nakikita na natin ang mga signs. No po. Dapat po, no, sa mga signs na ito, lalo tayong maging umigting yung ating pagtitiwala. Lalong umigting yung ating pagmamahal sa Diyos. Lalo tayong dapat nag-uumapaw yung kagalakan na alam nating ito yung pagkakataon o pribileyo na tayo po'y makapagdala o makapag-invite ng maraming kaluluwa sa paanan ng Panginoon. Sapagkat ito po yung ating great commission. Ang sabi roon, teach them to obey. Teach them to obey. Subalit ang sabi ng Panginoon, surely I am with you always to the very end of the age. Maliwanag po na ang Diyos hindi magpapabaya. Kapag tayo tinuruan ng Diyos na ang mga gagawin natin, tandaan po natin, hindi tayo iwan ng Diyos sa ere, kundi sa kabila na nandoon ng Diyos, ang Diyos nasa backup natin, nasa likod natin, para i-push tayo. No po? Kaya sabi rito, stay to your calling and watch. Magbantay. No po? Marami na pong nangyayari, subalit para baliwala sa atin to. So, salamat po sa pagkakataong ito. Nanawa po, makita natin na magkaroon tayo ng pakialam, magkaroon tayo ng pakikibaka na ang purpose ng Diyos sa atin ay magampanan po natin ng mayroong kaayusan. Ano po? Ano po ang purpose ng Diyos? Ikaw rin po ang makakaalam nun at nakakabatid nun. Nawa po tumugon tayo sapagkat kapag tayo tumugon, hindi naman po tayo pababayaan ng Panginoon. Praise God! Sapagkat, sabi nga po ng Panginoon sa ating mga buhay, no, kapag tayo po ay kumilos ayon sa kanyang kalooban at itinaas natin ang kanyang dakilang pangalan, maliwanag po na sinasabi niya sa Book of John, chapter 9, verse 4, hindi ako nagkakamali, no, ang sabi ng Panginoon, but I, when I am lifted up from the earth, will draw all people to myself. So maliwanag na kapag ang Diyos mismo ang ating itinaas, no po, John 12:32, siya po ang patuloy na magdadala ng maraming kaluluwa sa kanyang paanan. Yun po yung number one. Ang pangalawa po natin, para maunawa natin ang ating present situation bilang mananampalataya at lingkod ng Diyos at mga believers of Christ at higit sa lahat, servant of Christ, pangalawa po ang sabi, don't give up and work. No po. Huwag tayong titigil, sa halip, gumawa po tayo. Praise God. Sabi rito, kung titingnan natin ang 1 Corinthians 15:58, ay maliwanag nga po ang sabi rito, kaya nga mga kapatid o mga minamahal kong kapatid, magpatuloy kayo at huwag matitinag. Maging masipag kayo at palagi sa paglilingkod sa Panginoon dahil alam ninyong hindi nasasayang ang inyong pagpapagal para sa Panginoon. So ito po isang maliwanag na sabi rito, keep on doing God's work while waiting for our Lord's second coming in this last hour. So makikita natin dito, don't give up. Kasi kapag tumigil ka, eh paano mo pa makikita? Maunawaan ang bawat sitwasyon sa kasalukuyan. No po, ang mga tunay na lingkod ng Diyos, ang mga tunay na mananampalataya ng Panginoon or servant ng Panginoon ay nagpapatuloy anuman po ang pinagdadaanan sa buhay na ito. At ang sabi rito, habang nagpapatuloy, gumawa po tayo. No po? Huwag tayong tatamad-tamad. Sa halip, kung nagtitriple ang gawaan ng kaaway, tinatatong bisis niya ang pagkilos, tayo naman po, dublihin natin. Sapagkat yun ang gusto ng Panginoon. Hayaan natin na mamayagpag, mamayani ang kagustuhan ng Diyos, hindi ang kagustuhan ng ating mga kaaway. Kaya maliwanag sa John chapter 9 verse 4, sabi rito, we must do the work of Him while it is day. Night is coming when no one can work. Sa Tagalog, kailang gawin natin ang mga bagay na pinagagawa ng nagsugo sa atin sa habang araw pa darating na ang gabi kung kailan wala nang makagagawa nito. Nawa po, dublihin po natin, triplihin po natin ang kasipagan sa paggawa sa kanyang ubasan. Sapagkat inaasahan tayo ng Diyos. Tayo po ang inaasahan para patuloy na isulong ang agenda ng Diyos. Tayo ang inaasahan para maging consistent ang puso ng mga mananampalataya, lalong-lalo na po tayong mga tunay na mayroong panahon at oras at tunay na pagkatawag ng Diyos bilang mga tagapanguna. Ano po? So lahat po tayo
bilang mananampalataya, mayroon po tayong layunin. At ang layunin yun, huwag natin ma-miss. Sapagkat pagdating sa eternity, ay makikita natin doon ang crown of life. Gusto ba natin ang crown of life? May pagsubok man. Maliwanag po ang sinabi ng James 1:12, no? Blessed is the man who persevere under trials because when he has stood the test, he will receive the crown of life that God has prepared to those who love him. Crown of life. Sana po kapag may mga pagsubok. Alam niyo sa paglilingkod, hindi mawawalan ng pagsubok. Mararanasan po natin na tayo po'y ibagsak, na tayo po'y mawala ng pag-asa. Katulad ng sinabi ni Apostle Pablo, sabi niya aron, ginigipit kami kabi-kabila, subalit hindi nagagapi. Kung minsan nag-aalinlangan, subalit hindi nawawala ng pag-asa. Pinag-uusig, subalit hindi nawawala ng kaibigan. Sabi roon, naibubuwal, subalit di tuluyang nailulugmok. Yun po ang mga tunay na Kristiyano. Lumalaban hanggang sa huling sandali ng hininga ng buhay na ito. Praise God. Sabi rito, don't give up and work. Galaw-galaw lang po. Kapag may time, kilos-kilos lang po. Gumawa tayo sa ubasan ng Diyos na hindi nasasayang ang lahat ng ating pagpapagal. Praise the Lord. And then, ang pangatlo po, sabi po rito, encourage one another and walk. No po. So, mag-encourage tayo sa bawat isa and then, lumakad tayo. Hindi lang basta kumikilos, aba, humahayo. Ang mga tunay na lingkod ng Diyos, humahayo po. No po. Dapat tayong humayo sapagkat doon po sa mga lugar na kung saan maraming hindi pa naabot ng salita ng Panginoon. Ano sabi ng Hebrews chapter 10 verse 25? Let us not give up meeting together as some are in the habits of doing, but let us encourage one another and all the more as you say the day approaching. So maliwanag po doon, no? Na huwag daw nating kaligtaan ang mga pagtitipon gaya ng ginagawa ng iba, lalo na ngayon. At sabi roon, lagi natin silang i-encourage o paalalahanan, lalo na ngayon alam nating malapit na ang mga signs na pwedeng mangyari ang tinatawag na rapture o ang second coming of Christ. No po, bago kasi ang second coming, sa mga tunay na mananampalataya, may rapture muna. So ito po ay isang paalala po sa atin ng Panginoon. Kaya ang sabi ng Romans 13 verse 11 and 14, babasahin ko lamang po ito ng mabilisan. Sabi niyo rito, gawin ninyo ito dahil alam ninyong panahon na upang gumising kayo. Ang pagliligtas sa atin ay higit na malapit ngayon kaysa noong tayo'y unang sumampalataya sa Panginoon. Sabi rito, pagpatuloy natin, namamaalam na ang gabi at malapit ng lumiwanag. Layuan na rin natin ang lahat ng masasamang gawain at italaga natin ang sarili sa paggawa ng mabuti. Saan na kita talaga? Sa mabuting paggawa. Kaya po sabi rito, magpatuloy po sa pagkilos. Mamuhay tayo sa liwanag at huwag gugulin ng panahon sa magulong pagsasaya at paglalasing, kalasuan sa at alitan at inggitan. Gawin ninyo ang Panginoong Hesukristo bilang sandata at huwag ninyong pagbigyan ang laman upang masunod ang mga hilig nito. So maliwanag po. Alam nyo po, kahit tayo mga Kristiyano, minsan, oftentimes, nakakilos pa rin tayo ng out of our knowing, nabubuhay pa rin tayo sa ating mga sarili. No po. Kaya kung alam natin na tayo po'y isang halimbawang nag-i-encourage sa maraming mananampalataya o nag-i-encourage sa mga first-timer o nag-i-encourage sa mga walang pagkakilala sa Diyos, nawa po maging good example po tayo. Tayo po ang mga tunay na nakasama ng Panginoon na napako sa krus ng Kalbaryo. Napaulit-ulit na sinasabi ni Apostle Pablo sa Galatians 2:20, "For I had been crucified with Christ and I no longer live, but Christ lives in me. In the life I live in the body, I live by faith in the Son of God who loves me and gave Himself for me." So maliwanag po yun. So sabi rito, layuan ang lahat ng uri ng kasamaan sa daigdig nito. Sa halip, magpatuloy tayo na gumawa ng mabuti, igugulang panahon sa kabutihan, lalong-lalo na po sa mga taong wala pang pagkakilala sa Panginoon. Praise the Lord. And then, ang pang-apat po ay ito po ang sinasabi. Tingnan po natin. Fought the good fight of faith and wait. No po. So, tingnan po natin yung rhyme na ating binasa kanina. Una ay makikita natin, stay to your calling and watch. Pangalawa po, don't give up and work.
Number 3, encourage one another in walk. And number 4, fought the good fight of faith and wait. May inaasan ba tayo? May inaantay ba tayo bilang mananampalataya? Yun po ang tanong ng Panginoon. Handa ba tayo sa ating inaasan? Handa ba tayo sa ating hinihintay? Ito po yung mahalaga. Lahat po tayo nag-aantay ng pagpapala ng Diyos. Ano man yung pagpapala na inaantay mo hanggang di dumarating ang tinatawag na rapture. No po. At higit sa lahat, yun ang ating higit na inaasahan. Yung rapture of the church. Yung tayo dadagitin, aalisin sa magulong sanlibutan ito. Ang sabi po rito, babasahin ko lang 2 Timothy chapter 4, verse 7, pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban. Natapos ko na ang dapat kong takbuhin at nanatili akong tapat sa pananampalataya. Maliwanag po sinasabi rito ni Apostle Pablo. Sabi niya, I am like a drink offering. No? Sabi niya, and pour out like a drink offering. Sabi niya doon, I have fought the good fight. I have kept the faith. I have finished the race. Now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day, and not only to me, but also to all, sa inyong lahat na nanonood, but also to all who have longed for His appearing. No po, lahat tayo nagnanasa ng Kanyang muling pagbabalik. No po, ito yung ating inihintay, ito yung ating inaasahan. Nawa po, makipaglaban tayo ng matapat. Makipaglaban po tayo ng tutuhanan at nawa po ipamalas natin ang pananampalatayang mayroon tayo. No po. Kaya sabi rito sa 2 Peter chapter 3 verse 14, kaya nga mga minamahal, habang hinihintay kayo, no? Sikapin ninyong kayo'y madatnang namumuhay na mapayapa, walang dungis at walang kapintasan. Imagine that. Habang hinihintay natin ang Kanyang pangalawang pagbalik, no po, ang sabi roon, no, mamuhay tayo ng walang anumang batik, dungis o kapintasan sa maraming paningin ng tao at higit sa lahat sa paningin ng Diyos. Maliwanag din po ang sinasabi po ng Book of Ephesians, kundi ako nagkakamali, 5:27, na tayo daw po ipipresent natin ang ating mga sarili, no, sa harapan ng Panginoon without stain or wrinkles or blemish or any other kinds of blemish, but holy and blameless before the sight of God. Ito po yung ating inihintay na ang pagbabalik ng Panginoon, huwag tayong masasurprise. Maunawa natin ang present situation kung mananatili tayo sa pagkatawag ng Diyos. Kung tayo po'y nagbabantay at nagpapatuloy at kumikilos. Kung tayo po'y nakikipaglaban sa pananampalatayang mayroon ka na tinanggap mo, at hanggang ngayon, nararanasan mo ang biyaya ng Diyos. Tuloy lang, mga kapatid. No po. Kaya ang sabi po rito sa aking conclusion, no po, babasahin ko lang po ang book of Luke chapter 12, 37 and 38. No? Sabi po rito, sa wikang English, sabi rito, the servants who are ready and waiting for His return will be rewarded. I tell you the truth, in Himself will set them, sabi rito, put on apron and serve them as they sit and eat. I will be good for those servants whose master finds them ready, even if he comes in the second or third watch of the night. Alam ko po, napagpala tayo ng Panginoon sa oras na ito. At bago yun, no, ako po'y mananalangin sa bawat isang nanonood at nakikinig, para i-bless ng Panginoon ang napakinggan natin, manatili sa ating puso at maunawa natin ang present situation na ating pinagdadaanan. Sige po, mananalangin lang po ako. Marami pong salamat, Panginoon. Pagpalain mo, God, ang daily devotion na ito. Nawa po, God, nagbigay impact ito at reminders sa aming mga puso bilang mananampalataya. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli po, ako po si Pastor John Oliva ng Jesus Lord Church, Perez, Maykawayan.
As we turn away from sin, we seek your face again, that you would come and revive us, that you would heal our land. Lord, we humble ourselves and call upon your name. As we turn away from sin, ating araw sa pagninilay ng salita ng Diyos upang maging gabay sa ating pamumuhay dito sa Daylight Devotion. Light TV would like to extend our heartfelt thank you to all our generous donors and sponsors. Your unselfish giving will continue to touch more lives for the glory of God. My favorites in teenage days,
pinagpupuyatan ko talaga. Totoo. Blessed morning sa Light TV, God's Channel of Blessing. Malaki ang pasalamat ko sa lagi kong pagsubaybay ng inyong programa. Sobrang nakaka-bless po program nyo, pati mga topics. Thanks for the inspiring word of the Lord. I hope that you can feature more of the future. You too can become God's Channel of Blessing by partnering with us and sending your donations via these channels: Bank of the Philippine Islands, account name Light TV Ministries Foundation Incorporated, account number 00403100-6401, SWIFT code BOPI PHMM Manila, Philippines, China Banking Corporation, account name Light TV Ministries Foundation Incorporated, account number 10250000-1426, SWIFT code CHBK PHMM Manila, Philippines, PayPal code number 8YT3PHFZL5YYY. Again, thank you for partnering with Light TV, God's Channel of Blessings.